Good day everyone. Andito po mula ang inyong Beesfriend. Ayan, okay? At pag-usapan naman po natin ang tungkol naman po sa eat, add color. Yan, yung mga pagkain po natin na nakikita natin na maraming kulay. May purpose pala sila. Kaya ito po ang tinatawag na Nature Color Code. As in, si Lord God mismo ang nagluto niya para sa atin. At para po sa white color, keep your heart strong and natural antibiotic. I will repeat, lahat po ng color po white na fruits and vegetable, natural antibiotic. At para sa lahat ng color orange, at ito po ang sinasabing protect your eye health. Yan, lahat po ng color orange na fruits and vegetable. At lahat po ng color violet or purple or yung mga color blue, kasama yan. Yan, helps your memory and improves mineral absorption. Yan, nakakatalas po ng isip. Ang lahat ng color blue and color violet. At lahat po ng color yellow, boost your immune system. Yan, kailangan natin yan sa araw-araw. Okay, at sa lahat po ng color red na mga fruits and vegetable, yun naman po ang lower high blood pressure and fights against diseases. At sa lahat ng color green, yan yung mga nagda-diet, powerful detox and fight for radicals. Okay, at yun nga po yung sinasabi natin, eat the rainbow fruits and vegetables. Ayan, ito po ang nagiging benepisyo nila sa ating kalusugan. Para po sa green, ang benefits po niya, depurative your liver, para sa liver pala, slow cancer cell growth. Ayan, kaya kakain po tayo palagi. At yung yellow color benefits na fruits and vegetable, para sa skin and healthy, at para sa reduce inflammation. At para sa color red, improves sa cardiovascular condition and regular hormones. And the white, para sa white, for the immune system, strengthening your immune system. At ang mga purple, to improve your vision, and para sa eyesight. At ang orange po for your skin and the stomach, to prevent damaged cells from reducing. Kaya sana maging rainbow color po ang ating mga kinakain sa pang-araw-araw. Kaya hindi po ako mahilig mag-shopping. Ang gusto ko po magtambay ay sa farm. Ayan, tapos papinta-pinta. Dati po, ang lahat ng yan ay puro drawing lang ako noon. Hindi ko po akalain na magiging farmer pala. Okay. It aims to promote Republic Act 10068, Healthcare, Environment, Justice. Go Organic, Camarines, Norte. Ayan, ito po ang 5 reasons to add more colors, colorful, delicious and nutritious food health to keep our bodies and minds healthier at pabuhay po ng mahaba. Yan, pag nakaabot po tayo ng 100 year old, makakatanggap po ng 100,000. Ano pa kaya akong dublado? Ay, pwerte. Okay, mag 200 years old na. Okay. Number 1, ito po ang mga reason to add color. Lots of good. Okay, lots of good. Yung mga color red for fruits and vegetable to provide many beneficial nutrients. Add fruits and vegetable to meals and snack for nutritional power boost. Ayan. Para po sa snack natin. Yung mga smoothies, salad, the best yan. Kahit huwag na po tayo mag-add ng sugar kasi meron mo na po siya na tamang timplado si Lord God. Siya mismo po ang nagluto na yung mga pinipitas natin. Timplado na siya. Kasi pag nag-add kayo ng sugar, yan, excess na sweet na yun, nagiging parang tinaniman natin at nag-imbak
ba ng sakit sa katawan. Okay. Number 2, less the bad. Okay, lahat ng color orange, less the bad. And fruits and vegetables are typically free of saturated fat and sodium. Tapos, na-load pa natin yung pagiging healthy ng ating katawan. Okay. Lahat ng color green won't be weighed you down green. Lahat ng color green ha, yung mga nagda-diet. Ako po ay nabubuhay kahit walang kain. Basta may fruits and vegetable, water, yan, saka honey. At para po sa color green, weight won't you down green. Fruits and vegetables are low in calories. They fill you up and thanks to the fiber and the water they contain, which can help manage your weight. Ayan. At para sa lahat ng color blue, ayan, super flexible superfoods. Ayan. All forms of fruits and vegetables, fresh, frozen, canned, and dried, yan, can be part of a healthy diet. Kaya nag-uso ngayon yung mga dried na mga bean. Okay. At they are among the most versatile, convenient, affordable, yung mga foods natin na mga kinakain. Choose those who little or no added salt and sugar. Ayan. Kasi excess na silang lasa. Manatili na lang po tayo makontento na sa lahat ng mga kasya na templado na pinipitas lang po natin sa ating garden. A whole body heart boost. Healthy eating plan full of fruits and vegetables can help lower your risk of many serious and chronic health conditions. Kaya nakatulong po sa atin yung maging popular at maingat tayo sa lahat ng mga pagkain na ipinapasok natin sa ating katawan, including heart diseases, obesity, high blood pressure, diabetes, and some types of cancer. They are also essential for your body and health. Ayan. Kaya hindi po sakitin ang mga tao noong unang panahon dahil ang kwarta po nila, yan, ini-invest nila sa pagbili ng mga properties. Pero ngayon, ano ba nangyayari? Lahat ng sweldo natin, inuutang, mag-grocery. Siyempre, kulang at kulang sa taas ng bilihin. Pero, alam niyo ba, mga kaibigan, may magandang maibabahagi po ang Beekeepers Association of Camarines Norte. For technology sharing lamang po, yan, pakaingatan po natin ang ating mga bees sapagkat yan po ang tutulong sa atin sa bawat pamilyang Pilipino na lang. Hindi lang sa Camarines Norte. Sana po magtanim tayo ng maraming fruit-bearing trees, mga herbs and spice plants sa ating garden. Huwag na po tayong umasa na bibili sa taas ng bilihin ngayon. Magtanim na lang po tayo sa ating garden. Tsaka mag-alaga po kayo ng stainless bee sa inyong garden. Alam niyo po, pwede naman sa subdivision. Pwede rin siya ilagay sa mga kumbaga ang stainless bee hindi siya marte. Yan. Yun po ang species na ang bis na hindi malayas basta-basta. Huwag lang sila yung tipo bang sasadyain mong susunugin, palalayasin. Steady lang po sila. Kaya sana mag-join po kayo sa mga training. Ayan. At napaka-powerful po ng bees sa buhay ng tao. Ayan. Ayon sa nasusulat sa ating Bible, katambal na po sa paglalang ng tao ang mga bees. Kasi tumutulong po sila as worker bees. Okay. At sana po magustuhan nyo ang aming mga video na ibinibigay sa inyo. At ito po for educational content as creator na makapagbigay ng magandang influensya. Kahit di po ako mayaman, hindi ako kinikilala at
kumbaga, ang laging kalaban po ng magandang ginagawa. Siyempre, gusto nila patigilin ka sa iyong mga advocacy. Pero huwag po tayo patalo sapagkat ang sundin natin ang ating pinag-boss. Bakit ba inilalang ang isang Cecilia Zabala sa mundo? Kasi meron po tayong role na dapat natin gampanan. Kahit marami na po akong dinaranas, andito at andito pa rin ako. At kahit mawala na po ako, sana po ang vlog na to ay pakaingatan nyo at manahin pa ng mga sa susunod na henerasyon. Maraming salamat po. Cecilia Zabala, ang inyong Beesfriend. Maraming salamat.